at tumayo sa harap ng trono. Binigyan siya ng maraming insenso upang ihandog silang banang ginto na nasa harap ng trono. Isabay ng mga pagkalahat ng mga pumiyong ng Diyos mula sa kamay ng 아멘. 레니. nen. 자, all of you, good morning. 자, all. Father God, I love you. Father God, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. 아멘. 베렌, I love you. Principal, I love you. Administrator, I love you. Student, I love you. 아멘. 아멘. Glory to God. All going down. 자, today title. 회사가 기업들은 기독교인을 채용하려고 합니다. Ang title po natin ngayon ay nais ng mga kumpanya at negosyo na makuha ng Kristiyano. Makakuha ng mga nais ng isang kumpanya at negosyo na makakuha ng empleyado na Kristiyano. 아멘. 아멘. Understand? 아멘. Amen. Junior, senior, amen. Very, very important today message. You're after you're going to job, business, so story, very, very important. Ang Kristiyanong empleyado daw po, yun daw po ay napakahalaga sa isang kumpanya at negosyo. 자, 바이블 1, 2, 3 고 again. 자, 백그라운드 바이블 1, 2, 3 고 Revelation chapter 8 verse. Revelation chapter 8 verse 3 to 4. 자, 빌리스. Dumating ang isa pang anghel na may dalang ginto, sunugan ng insenso at tumayo sa harap ng dambana. Binigyan siya ng maraming insenso upang ihandog sa dambanang ginto na nasa harap ng trono, kasabay ng mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. Mula sa kamay ng anghel ay tumaas sa harapan ng Diyos ang usok ng insenso, kasabay ng mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. 아멘. 아멘. 자, all of us say 아멘. very 빌리스 strong, come on. Why yours not strong, come on. Satan spirit, joyful. 아멘. Your strong coming, Satan spirit, worry many. In the name of Jesus, get out. 아멘. Kapag daw po hindi tayo nagre-response ng amen, hindi 자, daw po maalis ang evil spirit at ang demon daw po ay natutuwa pa sa atin. 자, 기독교인에 대한 평판이 나쁘다고 해도 사람을 써보면 기독교인들이 더 인간적이라는 것을 알 수 있습니다. May pagkakaiba ang Kristiyano at hindi Kristiyano. Kapag sila ay nagtrabaho, talagang ginagawa nila yung best nila na makakaya to glorify the Lord. 아멘. 아멘. 인간들에게는 풍기는 냄새가 있습니다. 믿음이 훈련이 안 된 사람들은 술과 도박과 오락으로 시간을 보내고 있지만 믿음이 훈련된 사람들은 시간을 적절하게 사용하고 있습니다. Mahalaga sa isang Kristiyano na hindi sila nagsusugal, hindi sila umiinom ng alak, wala silang bisyo na ginagawa. 아멘. Amen. 당장 참소망 가족들을 보아도 알 수 있지 않습니까? 제가 아는 한 참소망 학생들과 교사들은 타 학교에 비해 열심히 수업하고 수업을 받고 있습니다. Ngunit hindi natin ito nakikita dito sa school.
na may Kristiyanong teacher, hindi sila nagsusugal, hindi sila nagkiinom, wala silang ginagawang bisyo dahil takot sila sa Diyos. 아멘. 아멘. 우리 학생들 담배 피우는 학생 없지요? 술 마시는 학생 없지요? 학교 폭력 행사하는 학생 없지 않습니까? Ito daw po ay isang mahalagang example sa mga estudyante. Kaya wala din pong estudyante na naninigarilyo, wala din pong estudyanteng umiinom, wala din pong estudyante na gumagawa ng mga bagay na ayaw ng Diyos sapagkat mayroon silang guro o mayroon silang tao na tinitingnan, tinutularan. Amen. 아멘. Glory to God. 아멘. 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 살라맛. 자, 우리 학생들 1년 동안 큰 어려움 없이 성적도 잘 나오고 믿음들도 많이 성장했습니다. Kaya daw po sa lugar na ito ay walang malaking problema ang ating mga estudyante sa loob ng isang taon. Mataas ang kanilang mga marka at lumago ng malaki ang kanilang pananampalataya. 아멘. 진심으로 감사드립니다. 정말 하나님의 큰 은혜입니다. Taos-pusong nagpapasalamat si Pastor na tunay ngang sa biyaya ng Diyos lamang mangyayari ang lahat ng bagay. 특히 부모님이 없는 학생들이 IQ 경시대에서 전체 2등을 했다는 것은 참으로 귀한 일이 아닐 수 없습니다. Napakahalaga sa isang estudyante at sa magulang na ang kanilang mga anak ay lumalago at patuloy na nag-aaral para manalo sa isang kompetisyon. 아멘. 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 여러분들이 타 학교를 다니지 않아서 잘 모르는 학부모님들이 계실 수 있습니다. 모든 학교 운영자 분들이 가장 큰 고민거리가 학교 내 불량 청소년들 때문에 큰 고민거리들이 되고 있습니다. Maaaring may mga magulang na mga estudyanteng hindi pumapasok. Ang mga magulang na ito ay nag-aalala sa kanilang mga anak kapag ang mga estudyante nila ay hindi nag-aaral ng mabuti at ang alam nila nasa school pero wala pala. Absent pala. 그래서 세계 많은 공장과 기업들이 기독교인 직원들을 채용하려고 하는 것입니다. Subalit dahil sa kakayahan at sa tulong ng mga guro, sila ay dapat turuan ng leksyon, disiplinahin, sapagkat nasasayang lang ang pagpapagod ng mga magulang kung ang mga estudyante ay hindi nag-aaral ng mabuti. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. Very important school finish. You are going to job no more. Business no more. How to your life blessings guidance. Very very difficult. 그래서 your Christian your faith training very very important after your personal profile. Your I am Christian. Where Christian? Your 참소망 Christian school. Study finish. You like this your personal your profile writing. CEO. factory CEO. company CEO looking for. Your 참소망 Christian school. International Christian school. Your training. It's good. Kapag katapos mo daw pong mag-aral at maghahanap ka ng trabaho, sa profile mo daw po ay mailalagay na ikaw ay nag-aral, yung background nyo, ikaw ay nag-aral sa Christian school. Kapag daw ito nakita, ikaw ay ma-hired, ikaw ay makukuha agad sapagkat ikaw ay nag-aral sa Christian school, sa international school. Possible daw po na ikaw ay ma-hired agad. 아멘. 아멘. Your now Christian life very very beautiful life. 아멘. Sapagkat daw po ang isang Christian o galing sa Christian na school, ito daw po ay yun ang mga hinahanap ng mga
ng mga employer. 기독교 학교는 학생들에게 죄가 무엇인지 가르치고 배우며 성장하고 있습니다. At lalong higit na kapag ikaw ay nag-aral sa isang Christian school, wala kang makikita ng mga mayroong pagkakaiba sa hindi Christian school sa Christian school. Mayroong pagkakaiba ito. 그러나 타 학교에서는 진화론만 배우고 올라갑니다. Gayunpaman, sa ibang mga paaralan, ang mga estudyante ay natututo lamang tungkol sa evolusyon. 그들은 죄가 정확하게 뭔지도 모르고 학교를 졸업합니다. Na kapag tapos sila nang hindi man lamang nalalaman ang eksaktong katangian ng kasalanan. 진화론만 배워서 졸업한 학생과 창조론을 배워서 죄와 믿음과 구원을 어떻게 회개하고 어떻게 믿음을 가지는지 그리고 어떻게 구원을 받는지 알고 있기 때문에 경거망동하지 않는다는 것입니다. Ang mga estudyanteng nagtapos ay natututo lamang sa evolusyon at ang mga natuto sa creationism ay alam kung paano magsisi at sa kasalanan, pananampalataya at kaligtasan, kung paano magkaroon ng pananampalataya, at kung paano tumanggap ng kaligtasan, kaya hindi sila kumikilos ng padalos-dalos. 아멘. 아멘. All of us say 아멘. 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 자, 1, 2, 3, 4. 자, 백그라운드 1, 2, 3, 4. 빅 보이스, come on. Basahin po natin ng malakas. Dumating ang isa pang anghel na may dalang gintong sunugan at insenso at tumayo sa harap ng dambana. Binigyan siya ng maraming insenso upang ihandog sa dambanang ginto na nasa harap ng trono, kasabay ng mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. Mula pa sa kamay ng anghel ay tumaas sa harapan ng Diyos ang usok ng insenso, kasabay ng mga panalangin ng mga hinirang ng Diyos. 아멘. 계시록 8장 3절 4절에 보니까 또 다른 천사가 와서 제단 곁에 서서 금향로를 가지고 많은 향을 받았으니 이는 모든 성도의 기도들과 합하여 보좌 앞 금단에 드리고자 함이라. 자, 보십시오. 여러분들이 오늘 드리는 기도가 이렇게 천사들이 관리하고 있다는 것입니다. Ang mga panalangin natin ay naririnig ng mga anghel. Kaya ang mga anghel naman ang magdadala at magdadala ng kasagutan ng iyong panalangin. 자, sabay-sabay 1, 2, 3, go. Repeat after me, ang mga anghel naririnig ang ating mga panalangin. Kaya sila po ang magdadala ng kasagutan ng ating panalangin. 아멘. Amen. now 참소망, your ground, Jesus Christ, true spirit, and angel, many now come on, your worship now looking for. Kaya itong chamsamang daw po ay this is holy ground. Kaya daw po ang mga angels ay marami daw pong nakabantay sa lugar nito sapagkat ito ay holy ground, banal na lugar. 그래서 여러분들이 온전한 믿음 생활을 하지 않으면 천국에 들어갈 수가 없다는 것입니다. Kaya nga, maliban kung mamuhay ka ng may ganap na pananampalataya, hindi ka makakapasok sa langit. 아멘. Ang mga nakakaintindi nito at namumuhay ng may pananampalataya ay tunay na matalino at tunay na nagmamahal sa kanilang mga kaluluwa. 아멘. 아멘. Amen. 이것을 알고 신앙생활하는 사람이 정말 지혜로운 사람이고 진짜 자기 영혼을 사랑하는 사람입니다. Ang mga nakakaintindi nito at namumuhay ng may pananampalataya ay tunay na matalino at tunay na nagmamahal sa kanilang sariling mga kaluluwa. 아멘. 아멘. In this message you are not understand. You are very training. In the name of Jesus, get out. 아멘. 아멘. All of God to understand your believers games 내치고. 그래서 기독교 학교에
우수성을 기업들, CEO들은 인정하고 있다는 것입니다. Kaya naman kinikilala ng mga CEO ng korporasyon ang kahusayan ng mga paaralang Kristiyano. You really understand. Pastor every morning, your message talk to you. You listen to you. Full understand. Kaya saning maintindihan natin kung ano ang gustong sabihin ni Pastor Jong ngayon. 다음에 어디를 취업한다고 해도 이력서를 제출했을 때 상당한 고가 점수가 반영되어서 취업을 하고 승진하는데 결정적인 도움이 된다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. At saan ka man maghanap ng trabaho, ang isang mataas na marka ay makikita sa iyong resume na magiging isang mahalagang tulong sa pagkuha ng trabaho at promosyon. Kaya pinagpapala kita sa pangalan ni Jesus. 그래서 now America United 트럼프 프레시던트 another religion member person American not inside visa not give you like that say why working problem society total control problem religion problem world가 not understand humble manners not understand obedience mind no more 그래서 American United 트럼프 프레시던트 another religion person no inside. Kaya daw po si President Trump nagpatupad ng isang batas sa kanila na kapag hindi daw po Kristiyano ang isang empleyado o gustong magtrabaho sa kanilang lugar ay hindi niya bibigyan ng visa. 아멘. 아멘. 올라보세요. 아멘. 자, 넘버 2. 사회생활을 할 때 일만 하는 것이 아닙니다. Number 2, ang buhay panlipunan ay hindi lamang tungkol sa trabaho. 아멘. 아멘. 기업들 산에 많은 레크레이션이 있습니다. 이때 여러분들이 기타, 오르간, 드럼, 색소폰 등 악기를 잘 다룰 줄 알면 그것도 많은 도움이 되고 학교에서 악기팀 리더를 했다거나 성경 공부 리더를 했다는 경력들 또 프로젝터 컴퓨터 프로그램을 잘 다룰 줄 알면 너무나 좋은 고가 점수를 받고 승진하는데 결정적인 도움들이 된다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Sa loob ng paaralan daw, hindi lang dapat more on academics ang iyong matututunan, kundi matuto din kayo sa instruments katulad ng drum, gitara, organ, saxophone, ang paggamit ng isang projector, computer, at iba pa. You're looking for teacher grace. 참소망. now how many week now 참소망 work. 근데 Pastor Jong teacher grace you teaching stage come together message given to you. Why like that? Why like that? Because of Christian. To understand Christian. 아멘. 아멘. 자, 넘버 3. 목표가 분명해야 합니다. 넘버 3. Number 3, dapat ay meron kang malinaw na layunin. 무슨 일이든 목표를 분명하게 설정해 놓고 수업을 해야 한다는 것입니다. Ano man ang gawin mo, dapat ay meron kang malinaw na purpose or goal sa isip para sa pagtuturo. 자, 사바이 1, 2, 3고. Ano man ang gawin mo, repeat after me, ano man ang gawin mo, dapat ay meron kang malinaw na layunin sa isip kapag nagtuturo ka. 아멘. 아멘. 여러분 마닐라를 가는데 길을 모른다고 합시다. 그럼 운전자가 내비게이션을 작동하고 가야 마닐라를 정확하게 가지 않겠습니까? An example dito na kapag gusto mong pumunta sa Manila tapos hindi mo alam kung saan sasakay at kung saan ang tamang direksyon,
Do you think daw po na ikaw ay makakarating sa lugar na kung saan gusto mong mapuntahan? 우리들이 꿈도 비전도 그러해야 한다는 것입니다. 정확한 로드맵을 가지고 한 걸음 한 걸음 가야 한다는 것입니다. Ganito dapat ang ating mga pangarap at pangitain. Dapat tayong sumulong ng paunti-unti na may malinaw na roadmap. 아멘, 아멘, 아멘. 댄싱 스텝 바이 스텝, 인스트루멘트 스텝 바이 스텝 트레이닝, 스터디, 날리지 스텝 바이 스텝 트레이닝, 사이언스, 잉글리시, 마테마틱스, 필리피노, 타갈로그, 스텝 바이 스텝 에듀케이션. 아멘. Yung mga nabanggit po ni Pastor Jong na subject, yun daw po ay pag-aralan din ninyo. Maliban sa gusto nyong matuto sa mga instruments, matutunan nyo din po ang mga subjects na mayroon kayo ngayon. 자, 가장 미련한 사람이 누구라고 생각하십니까? 하나님의 말씀을 배웠으면서도 꿈도 가지지 못하고 학교나 교회만 왔다 갔다 하는 사람입니다. Yaong mga natuto sa salita ng Diyos, ngunit walang pangarap at pumapasok lamang sa paaralan o simbahan. 어떤 사람이 외국 선교사를 가는데 비자를 받기 위해서 선교사 인터뷰를 시작했다고 합시다. 영사가 성경 요한복음 3장 16절을 암기해 보십시오라고 했다고 합시다. Kapag gusto mong pumunta sa ibang lugar, pero bago yon, i-interviewin ka muna para makakuha ka ng visa. So, paano kung ang sa interview ay may nabanggit na i-recite mo ang John 3:16? Paano mo yun masasabi kung hindi mo alam ang John 3:16 na ito? John chapter 3 verse 16. You'll memorize now? Understand? 자, 1, 2, 3, go. Come on. For God so loved the world that He gave His one and only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. 아멘. 아멘. 자, 빅보이스 1, 2, 3, go. Lakasan daw po nating i-recite ang John 3:16. 1, 2, 3. 아멘. 아멘. Jesus this earth love you. Jesus this earth heaven and earth love you. 참소망 카미. 아멘. 아멘. 자, 그런데 가장 기본적인 성경 구절을 모르고 있다면 선교사 비자 신청해서 통과되겠습니까? Ngunit kung hindi man lamang nila alam ang pinakasimpleng talata sa Biblia, maaaproban ba ang kanilang aplikasyon para sa misyonaryong visa? 여러분들이 무슨 프로그램을 참석하고 사인을 받아가서 성적으로 반영이 되었다고 하더라도 여러분 자신이 정말 하나님의 말씀을 성적과 실력을 입증하지 못한다면 천국 가는데 100% 어려움이 있다는 것입니다. At kahit na dumalo ka sa isang programa at makatanggap ng certificate ng pagtatapos at makikita ito sa iyong mga marka, kung hindi mo tunay na ipakita ang iyong kakayahan at kaalaman sa salita ng Diyos, magkakaroon ka ng 100% na paghihirap o kahirapan sa pagpasok sa langit. If your heavenly, kingdom of heaven, your inside, 내 밭, heavenly gate, angel, standing, 이안, you stop. You John chapter 3, verse 16. You now, talk to me. John chapter 3, verse 16. No memorize. Not understand. You imitation Christian.
In the name of Jesus, get out. Paano daw po kapag may isang anghel, pag ikaw ay i-judge na, tapos sasabihin niya sa'yo, i-recite mo ang John 3:16, tapos hindi mo alam kung ano ang John 3:16 na ito. So, ang possible daw na ang anghel ay magdi-decide kung saan ka Your pupunta. foundation, word of God, first. 근데 so, non-memorize. Why not memorize? Your salvation can say, see. Can you say Rashi? Like that, you're common. 그래서 also very, very difficult. 아무 실력도 없으면서 도장만 받아가면 됩니까? 목사님 말씀을 받아 적어가면서 정말 여러분의 영혼 심판의 때를 두렵고 떨림으로 준비해야 한다는 것입니다. Makakakuha ka ba ng certificate ng pagtatapos ng walang anumang kasanayan? Habang sinusulat mo ang mga salita ng pastor, dapat kang tunay na maghanda para sa panahon ng paghuhukom ng iyong kaluluwa ng may takot at paghinginig. 자, 오늘 사바사바의 Common Three Voice, Imitation, Religion Spirit, in the name of Jesus, get out. 자, Imitation, Religion Spirit, in the name of Jesus, get out. 자, 1, 2, 3, go. Imitation, religious. Religions. In the name of Jesus, get In the out. name of Jesus, get out. Imitation, religion. In the name of Jesus, get out. Imitation, faith. In the name of Jesus, get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. 아멘, 아멘, 아멘. 많은 사람들이 사랑 타령만 하고 있습니다. Subalit may mga tao pa din na nagsasalita patungkol sa pag-ibig. Luke chapter 10 verse 20. Lucas chapter 10 verse 20. Meron po dyan. 자, 1, 2, 3, go. Ngunit magalak kayo, hindi dahil sa napasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatalas sa langit ang inyong pangalan. So many churches, foundation, education, no more. moral baptism no give you. Speaking tongues not training. Only in the name of Jesus. Bible blood, Jesus blood, in the name of Jesus. Satan get out, evil get out, demons get out. So many people religion training like this. Foundation no more. Old Testament foundation do not education. 그래서 also word of God true not understand. 하늘나라에 여러분의 이름이 생명책에 기록되지 못하면 천국을 들어갈 수 없다는 것입니다. Kung ang iyong mga pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay sa langit, hindi kayo makakapasok sa langit. Luke chapter 10 verse 20. 그러나 귀신들이 너희에게 항복하는 것을 기뻐하지 말고 너희 네임 하늘에 기록된 것으로 기뻐하라. Lucas chapter 10 verse 20. Ngunit magalak kayo, hindi dahil sa napapasunod ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil nakatala sa langit ang iyong mga pangalan. Your name heavenly. Now, angel. Now, not understand. Why? Imitation, faith. Imitation, worship. So your name, living name, heavenly now. Not inside. Kapag daw po ay nagwo-worship tayo at umattend tayo ng worship na imitation lang, ibig sabihin hindi yung totoo, gaya-gaya lang, or mapagkunwari, o hindi daw po tayo makakapasok sa langit sapagkat ang ginagawa natin ay wala sa katotohanan. Hindi ka nagiging totoo sa Diyos. 자, 테르포르. 그러므로 이 땅에서 예수님의 권세와 능력을 사용해서 귀신들이 떠나가고 하나님의 능력이 나타난다고 해도
여러분들이 조심해야 될 것은 반드시 하나님은 우리들의 언행 심사를 심판하시는 날이 있다고 경고하고 계신다는 것입니다. Kaya naman, kahit na mapalayas ang mga demonyo at mga kapangyarihan at ang kapangyarihan ng Diyos ay mahayag sa lupa sa pamamagitan ng autoridad at kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, dapat kang mag-ingat. 아멘. 아멘. All of you say 아멘. 사랑의 하나님은 이 땅에서 구원받을 기회가 있을 때 사랑의 하나님이지 우리들이 죽어서 천국 가는 길목에서 만나는 천사가 있습니다. Ang Diyos ng pag-ibig ay isang Diyos ng pag-ibig kapag may pagkakataon para sa kaligtasan sa lupang ito. May isang anghel na kasalubong natin sa ating paglalakbay patungong langit pagkatapos ng kamatayan. 그 천사가 여러분의 신앙생활 전부를 추적한다는 것입니다. Susubaybayan ng anghel na iyon ang iyong buhay ng pananampalataya. So also today morning devotion. Jesus Christ true spirit. Now coming. Pastor Jong, body. Together. Talk to you. Now message talk to you. Who is people? By faith. Listen. Who is people? No by faith. Listen. Now angel. Now writing. Angel now writing. Ang lahat daw po ng ginagawa natin ay recorded ng mga anghel. Kaya po, wala tayong magagawa kapag na-judge na tayo or dumating na yung paghuhukom. Hindi tayo makakasabi na, ay hindi ko yan ginawa. 또 다른 천사가 와서 제단 곁에 서서 금향료를 가지고 많은 향을 받았으니 이는 모든 성도의 기도들에 합하여 보좌 앞에 금단에 드리고자 함이라. Pahayag chapter 8 verse 3 to 4. At dumating ang isa pang anghel at tumayo sa harap ng dambana na may hawak na isang gintong incense. So, binigyan siya ng maraming insenso upang ihandog kasama ng mga panalangin ng lahat ng mga banal sa gintong dambana sa harap ng trono. 보십시오. 생명책에 여러분의 행위가 다 기록되어 있다는 것입니다. Tingnan mo, ang lahat ng iyong mga kilos ay nakatala 가끔 sa aklat ng buhay. 우리들이 사용한 언어가 귀신같이 아내라는 말을 하고 있지 않습니까? Hindi ba natin minsan ginagamit ang expression tulad ng isang demonyo? 사탄마귀 귀신도 영적인 산물이기 때문에 아는 것이고 미가엘 천사 또는 가브리엘 천사도 영적인 산물이기 때문에 여러분 일거수일투족을 다 기록했다는 것입니다. Si Satanas, ang Diablo, at ang mga demonyo ay may spiritual na nilalang, kaya alam nila. At ang mga anghel na sina Miguel at Gabriel ay may mga spiritual na nilalang din, kaya itinatala nila ang bawat galaw mo. 그래서 심판날에 증거로 제시가 100% 된다는 것을 꼭 기억하고 지금부터 토요 예배, 주일 예배, 악기 봉사, 교회 각종 봉사를 잘해서 상급을 쌓아놓는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Siguraduhin tandaan na sila ay 100% na naroroon bilang ebidensya sa araw ng paghuhukom. Mula ngayon, sa pamamagitan ng masigasig na pakikilahok sa pagsamba sa Sabado, pagsamba sa Linggo, serbisyong instrument ang ginagawa mo sa iba't ibang service sa simbahan, makakaipon ka ng mga gantimpala. Kaya pinagpapala kita sa pangalan ni Jesus. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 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 자. 계시록 3장 5절에 자 1, 2, 3고 Pahayag chapter 3 verse 5. 자 1, 2, 3고 Ang magtatagumpay ay dadamitan ng puti at hindi ko kailanman buburahin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko sila sa harap ng aking Ama at ang kanyang mga anghel. 자 again 1, 2, 3고 Ang magtatagumpay ay dadamitan ng puti at hindi ko kailanman buburahin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko sila sa harap ng aking Ama at kanyang mga anghel. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓.
아멘. 아멘. thank you so much, Father God. 자, 보십시오. 룩. 천국과 지옥이 막연한 것이 아니고 꼭 있고 심판 이후에 들어가는 길이 갈라지게 된다는 것을 경각심을 받아서 성경을 읽고 신학 공부도 하고 예배와 각종 봉사를 잘 드려서 하나님께 인정받고 축복도 받고 구원까지도 받는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Totoo ang langit at totoo ang impyerno. Ang mga tao, ang Diyos lamang ang nakakaalam kung saan tayo tutungo. Kaya, ang paghuhukom ay mararanasan ng bawat mga tao. Sa makatuwid, dalangin ko na makilala ng Diyos, makakilala ka sa Diyos, makatanggap ng mga pagpapala, at maging ng kaligtasan. Pinagpapala kita sa pangalan ng Jesus. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 자, 올 사바이 1 minute 프린시팔 체인 바디 시크네스 퍼슨 브레이포이 1, 2, 3고 롤 할렐루야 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 할렐루야. 아버지 주여 감사합니다. 하나님 아버지, 오늘도 아버지 하나님께서 예수님께서 피 묻은 손으로 못 잡은 손으로 아버지 주여 참소망 아버지 하나님 주여 아버지 스튜던트 아버지 티칭 스태프 아버지 주여 하나님 아버지 프린시팔 아드미니스트레이터 아버지 페렌츠 아버지 주여 아버지 하나님여 아버지 주님께서 함께 하시고 내주시고 하나님 아버지 저들이 아버지 너무나 힘들고 어려운 가운데 아버지는 질병 가운데 아버지는 사고로 고통 가운데 아버지 하나님여 어려움을 겪고 있습니다. 아버지 주여 하나님 아버지 예수님의 피 묻은 손으로 못 잡은 손으로 아버지 주여 아버지가 버려잡아라 아버지가 버려잡아라 아버지가 아버지 주여 아버지가 아버지 주여 아버지가 아버지 주여 아버지 주여 아버지가 아버지 주여 아버지 바디 시크릿 스피릿 in the name of Jesus get out 바디 시크릿 스피릿 in the name of Jesus get out 바디 시크릿 스피릿 in the name of Jesus get out 바디 시크릿 스피릿 in the name of Jesus get out 아버지 주여 하나님 아버지 함께 해주시고 아버지 오늘도 아버지 전 세계에서 아버지 주여 아버지 하나님의 학교를 위해서 교회를 위해서 아버지 하나님 기도해 주시고 함께 해주신 아버지 모든 동력자 모든 협력자 하나님 아버지 그들의 가정을 축복해 주시고 직장을 축복해 주시고 사업장을 축복해 주시고 기업을 축복해 주시고 국가를 축복해 주시고 특별히 아버지 하나님여 아버지 필리핀 프레시덴트 아버지 코리아 아버지 프레시덴트 아버지 주님께서 함께 해주시고 내주시고 성령의 기름을 물부터 부어주셔서 하나님 아버지 날마다 하나님 아버지 앞에 아버지 부르짖고 아버지 영혼의 때를 위해서 준비하는 역사가 나타날 수 있도록 하나님 도와주시고 이끌어 주시고 인도하여 주시옵소서. 오늘도 아버지 참소망 아버지 하나님여 아버지 미션에 하나님 아버지 성령의 불같은 능력이 나타나서 하나님 아버지 앞에 영광 돌리게 부족함이 없도록 아버지 도와주시고 내주시고 하나님 아버지 함께 하시고 역사하여 주시옵소서. Salamat Lord sa buhay at biyaya na aming nararanasan, Panginoon. Lord, patuloy nga pong nilalapit namin ang bawat isa sa amin. Sa buhay, biyaya, Panginoon, na mayroon kami. Ikaw, Panginoon, hallelujah, Jesus, ang nagbibigay sa amin ng lakas, pag-asa, buhay, kalakasan, Panginoon, upang malaki namin sa mga Ikaw po ang nakakaalam ng aming mga puso, ang aming mga isip. Ikaw, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng buhay at pinapakikinig sa amin. Salamat po sa pagpapatawad.